Naidara pa man kuta sa ospital, alagad binawian man sa nanimbuhay ang 73 anyos na lola na nabunggo nin motorsiklo mantang naglalakaw sa gilid tinampo sakop kang Puro 4, Barangay Napo, Pulangi, Albay. Pasado alas 6:15 nin banggi kan nakaging Oktubre 21. Sa investigasyon, ang pagkakabunggo kan sarong tricycle sa nakabunggong motorsiklo ang naging mitsa sa buhay kan biktima. Napag-araman na parehong pasiring sa Barangay Ponso ang duwang bihikulo. Alagad dahil sa pagkakaraot kang preno kan tricycle, nabunggo kay nin nasa inutan na motorsiklo. Rason nga ni mabunggo man kan motorsiklo ang lola. Babae po ito, na 73 years old, subalit yung asawa niya po ay kahapon ay nagpaabot po ng impormasyon at nagbigay po ng isang affidavit of desistance na hindi na po siya presently, sabi niya, hindi naman sinasadya ito. Hindi na po siya magpapile muna for the meantime ng kaso. So kaya po yung driver ng tricycle, of course, after nung reglementary period detention, na-release na po namin. Nagsapo man in minor injuries ang 34 anyos na motorcycle rider na residente kang Vincencio ni Yugan, Malabon City. Asin ang 43 anyos na driver kan tricycle na residente kang Purok 3, Barangay Napo, Pulangi. Ito naman po ay isang panawagan sa lahat po ng mga driver. Hindi lang po ito sa driver nung na anong aksidente. Ito po sa ating lahat. Ito po ay isang malaking aral na bago tayo lumabas ng bahay or before we start our any kind of vehicle, i-check po na natin yung, sabi nga, pag sa motor, check muna natin yung brake. Check po natin yung engine, saka foot brake. Check natin kung wala kang gasolina, pati lahat ng yung tinatawag po nating ng ng sasakyan mo, dapat chine-check natin 'yan. Obligasyon po 'yan ng isang driver. Tapos check natin kung dala ba natin yung lisensya natin, dala ba natin yung restaurant sakyan natin. Kung nakamotor naman po tayo, i-check ang capability ng sakyan mo, yung oil, water, lahat po dapat chine-check 'yan. I-check mo rin yung lisensya mo, restro ba ng motor mo. Of course, magdala ka ng helmet. Magsuot ka po ng helmet. Hindi po ilalagay sa siko ang helmet. Ang helmet po ilalagay sa ulo, hindi po sa siko. So ito po ay isang panawagan, hindi lang po sa driver na na-involve last day. Ito po sa ating lahat na mga nagda-drive. At saka po yung mga nagbabakride din sa motorcycle. Bring your own helmet din po. Mientras tanto, sa Uwas Albay, dead on arrival ang sarong motorcycle rider, mantang lugadan ng backride kay ni, matapos na buminangga sa poste nin ilaw sa Barangay Bagumbayan, pasado alas 11:45 kasubanggi, Oktubre 23. Ang biktima na pag-araman na sarong 41 anyos na lalaki asing residente kan Lower Bikutan, Taguig. Mantang ang backride kay ni iyo ang 19 anyos na lalaki na residente kan Lower Binugsakan, Ginubatan. Base sa investigasyon, nawaran preno ang motorsiklo, rason para magdiridiretso inihas na makabangga sa poste. Tama sa payo ang subot ikinagadan kan driver. Kung galing sila sa Barangay Bagsak, duman sa Bakayan Ganon, nakyan ng masina, yung driver kung backside. Tapos, siguro buyong nung mamandat na influence of liquor, na lose control po si Damam, nag-direction sa pustikan ilaw, mga mamurang helmet, kaya ang tama sa payo. Pagirumdom kang pulisya, pirming maging rigmat asin i-check ang bihikulo antes ang pagbiyahe nganing maiwasan ang siring na insidente. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.